Alright guys, ayan. Nakaligo na ako. Bagong ligo na ang iyong Apong Lakayan. Dito tayo ngayon sa Dexter, Michigan. Mga isang oras to Windsor, Ontario. Pupunta tayo ng Ontario, no? Daming mga nagpapahinga ngayon. Pilot. Ayan, tulad nga sabi ko, mag-pre-trip muna tayo. Pre-tripin muna natin ang ating unit bago tayo lumarga. Make sure walang problema. Para sa ganun 2025 walang aberya. Tignan natin yung propeller nya. Yung propeller guys na ganyan, yan ang napakadelikado. Pag yan nalaglag, tutukod yan, tapos tayo dyan. Ay! Mukhang kailangan kong magpalit ng Papahinga natin. May napansin ako, kita nyo. Hindi ba mandatory to guys? Sasabihin ko sa kailangan kong mapalitan ito. May nakita ako, napansin ako sa ilalim. Hindi nila sinabi ito sa akin Ayun oo, wala na pala yung aking wala natatanggal na. Kailangan sabihin ko sa torque yan pag uwi ko. Ay, yun ako po. Patay na, hanggang sa dulo. Nakita nyo, yung may crack doon na. Buti nakita ako pala. Yun ang problema, Patay tayo. Kailangan ipaayos ko yan sa torque. Ko yan? Papalitan ko. Pagaling ko kaya sa Volvo yan. Ayun, natatanggalan na. Ito kasi guys, exhaust to kinain na ng kalawang. Matagal na kasi, 4 na taon na kasi. Buti nakita ko. Papalitan natin kung magkano yan. Hanggang doon sa dulo, nakita nyo yung crack. Hindi ko na yan yung crack ko. Nakita nyo yung crack na yan. Buti nakita ako. Papalitan natin, pipicturean ko nga ito. Sabihin ko sa aking shop manager kung pwede naming ayusin yan, gawin yan, para sa ganun mas makatipid tayo sa krudo. Kasi kapag kaganyan yan, hindi maganda. Yung mangyayari yan, mas ma-aksay sa krudo. Ilalim. Natatanggal yung exhaust nya, exhaust pipe nya, ano ba tawag dyan? Hindi ko kasi napapasok sisilong itong truck natin guys so far naman wala tayong maging problema. Yan, mga rusty lang yan matibay pa yan. Yung sa pintura lang yan, wala yan. Yun ang yun ang aking kinain na ng kalawang. Yes. Lalim. Ito hanggang dito yan. Makita nyo raw vlog na to. Hanggang dito yan since kinain na ng kalawang nagtatanggalan na nga pati. Kailangan kong gastusan to naman. Ayan guys, but anyway, sasabihin ko sa dispatch ko I mean sa shop ko para may schedule. Kung mayroon silang pagkakataon, pag uwi ko na lang. Otherwise kung hindi, dadaling ko sa Volvo. Sinilong ko lang, pinagpawisan na ako agad-agad at least kahit pa paano nakita ko yung init kasi. Kailangan mong 36 Fahrenheit.
At least sinilong natin, nakita natin na may issue. Kaya kapag ano, silip-silipin natin yung mga ganyan guys, mga ganyang bagay. Yun. Pipicturean ko tapos isi-send ko sa aking dispatch yun. Kunin ko yung cellphone ko mamaya. Ikutan muna natin ang unit. May bago tayong ipapagawa. Ilaw. Sa ilalim. Walang problema dito. Properly inflated no? Alright. Okay. Ayos. Okay, ilaw sa baba hanggang sa taas, hanggang dun sa taas ng ano, kasi sisilipin yan. Nandito pa yung ating cable wire. Ayos. Side. Pipicturean ko yun guys, tapos isi-send ko sa kanila para sa ganun may schedule. Tatanggal na yun palitan yun. Mukhang malambot Okay, temperature 28 ang set point, 30 ang box. Okay. Kunin ko yung cellphone. Tapos picturean natin, tayo send ko nga dun sa ano, shop manager namin guys. May tama yung exhaust, ano bang tawag dyan, i-text ko tapos i-send ko sa kanya. Doon tayo sa kabila. Silungin ko. I think I need to fix this kako sa kanya. Ayan delikado yan guys. Dapat ano talaga yan. Ayun yung crack nya, nakikita natin. Isusungko. Ayun ang laki ng crack Sana makita natin sa cellphone. Binibidyohan ko Hindi ko malapitan Hindi ako kasya. Ang laki ng crack. Ayan guys, sasabihin ko sa sabihin ko sa aking shop manager. Kailangan tignan din natin dito. Lalo yung propeller, pag yan nawala o natanggal tong mga ng propeller natin, tutukod yan. Pag tumukod yan, wala na, sira ang truck. Ano na rin itong truck ko 4 na taon na, 5 taon na. Siyempre kailangan mo talagang mag-aayos ng ng truck guys. Kailangan mo talagang ayusin ang mga problema ng truck kasi naglalabasan na yan naglalabasan na yan, pero wag lang naman sa makina kasi ang makina malaki, kasi ang makina babayaran mo yan. Mababa nga sa makina guys, mababa ang kapag ka makina mababa 15,000 kada paggawa sa makina. Ayan ang okay. Grabe yun lang yung ginawa ko. Init na init, pinagpawisan na ako agad.
Kaliligo ko lang. Kung kaliligo mo lang eh, ganito na agad yung pawis mo. Message natin yung ano, shop manager ko guys. Teka, punasan ko muna yung pawis ko. Okay, so I think we need to fix this. Send ko. Need to fix this. Pagka may makita agad tayo, sabihin na natin agad. Mag-pair ko na ko guys. Buhayin ko. Sulit eh. Baka mamaya yun pa yung cost para i-shutdown ako eh. Mahirap na. Grabe init. Nakakita pa. Antayin ko lang yung sasabihin niya. Pagkatapos nun guys, ipabok ko na rin. Ipabook natin yung, ayan, nasin na niya. Hintayin natin yung reply. What is the name of this? Exhaust pipe. Exhaust pipe is falling because of rust. Buti na lang nakita ako. Hindi kasi natin madalas silungin yun eh. At least kahit pa paano hindi lalala ito, makapagawa ko na ganito. Papalitan lang naman yung part na yun eh, hanggang dun sa ano, ewan ko paano, welding ba o paano bang gagawin dun sa dulo. Can we fix this once I get to Winnipeg? Or should I bring the Volvo? Kinakausap ko eh, nagme-message lang kami. Sabi niya, there's not enough there for me to know. Sabi ko sa kanya, exhaust pipe is falling apart because of the rust. Can we fix it? Once I get to Winnipeg, or should I bring to Volvo? Yung tanong ko. Won't be in one day, may just send it to Winnipeg truck exhaust. Okay, so never mind na lang kasi itatry kong pupunta sa Volvo.
one day we just sent it to Winnipeg truck exhaust. Subukan natin pumunta sa Volvo guys, kung sakali man dadalhin ko sa Volvo para maagapan yan. Pwede na lang makita pagkano talaga silip-silipin mo yun. 4 na winter na kasi yung dumaan eh. Labasan kasi ng exhaust yun eh, ng ano eh, tambutso kasi yun eh. But anyway, tayo ko yung tapos lalarga na tayo guys. Hindi pa naman yan nag-interfere sa safety operation ng vehicle eh, kaya okay lang yan. Alright guys, i-update ko na lang kayo pagka ano, tingnan natin to. Ito siguro rin yung dahilan guys kung bakit laging labas at saka wala yung engine, check engine ng truck. Ito, lumabas na naman yung check engine ng truck ko eh, oh. Ayun oh. Yan siguro yung dahilan. Wala naman sa, pupunta tayo sa message, pop-up notice, yan nakita natin. Washer fluid is low, yan lang yung nakita ko, pero may check engine siya eh. Dapat lalabas ito kung anong problema ng check engine o sensor or anything, kaso wala eh. Baka yun nga yung problema nun. Kailangan kong dalhin yan sa ano guys, kailangan natin dalhin yan sa kinaukulan para mas sigurado natin. Kung hindi pa pag walang bahala, at least nakita ko. Tapos ayun, malalaman na lang natin. Diretso na ako guys, ratrating ko na to. At yan, siguro patuloy ko na video vlog natin dito guys, no? Hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching, ingat kayo lagi, and I love you all. Peace up, bye. Yes! Lakai Tracker.